Ito ang Mornings with GMA Regional TV. Sa katatapos na US election, wagi si Biden laban kay Trump pero tila hindi lahat ay masaya sa resulta ng eleksyon matapos magkaroon ng riot sa Capitol Hill. Ang ilang Pangasinense sa Estados Unidos apektado na. Makakasama natin ang isang Pangasinense mula Nevada, USA na si Francis Pulido. Hello Francis and welcome to Mornings with GMA Regional TV. Hello po dyan. Good morning. Nako, good morning dito at good evening dyan. Nako, kamusta? Yes, good evening. Kamusta ka dyan sa US at ang family mo? Yes, I'm perfectly fine. I'm still doing my usual things despite of the uncertain events that we're experiencing. Yeah, we're still doing things that we do usually, pero with certain precautions. Sir, ano po ang trabaho mo dyan at ilang taon ka nang naninirahan dyan sa US? Yeah, I'm at my third year here in US and I'm a quality supervisor. I'm by profession and I'm proud Pangasinense. Yes, proud Pangasinense tayo! Nako, patuloy Yes. pa rin nga ang laban sa COVID-19, Francis. May mga naranasan ba kayo at ang iyong pamilya na pagsubok sa trabaho o sa paninirahan dyan sa US mula nang umusbong ang pandemya? Oh yes. Actually, hindi namin alam na maapektuhan kami dito sa US kasi we're thinking na we're in the US parang hindi makakalipat yung virus dito, pero not knowing pala naging number 1 kami dito sa number 1 ang US entirely when it comes to COVID cases. Kaya it really affects me and my family. Good thing that we are essential workers. Yes, and speaking of COVID, Francis, napag-alaman naming isa kang COVID-19 survivor. Paano mo nilabanan ang naturang sakit? Yeah, you know what? Battling COVID-19 is very very serious for me kasi mag-isa mong kinakalaban yung virus, hindi mo nakikita yun eh. Pero with determination na isipin mo para ito sa family ko, para ito sa mga friends ko. So, yun ang usually na ginagawa ko during my COVID days. Aside nga from COVID-19, merong ding nangyaring riot sa Capitol Hill. Paano ka naapektuhan nito at ayon sa investigasyon, sino ang nagsimula ng gulo? Yeah, as what I've heard, the riot in Capitol Hill is actually medyo malayo yung pinangyarian dito sa lugar ko. But pretty much we're also affected kasi, people here are stressing about their liberty, lalo na sa mga Trump supporters. Kaya our local government do a preventive actions para kung sakaling mangyaring ang riot dito sa Nevada, at least we're prepared. Pero actually, the Capitol Hill incident is really affects also our work kasi mostly our clients are there. So, yeah, it really affects us also. Nakakaugnay nga niyan, gaano kahigpit ang pinatupad na seguridad at health protocols dyan sa US ngayon? Yun nga, sa incident na nangyari, parang usual din lang nangyayari na you need to do social distancing, you need to do a wear mask, but ngayon meron ng military involved. So any gathering, any unnecessary activities, may mga pulis na rumoronda. Kaya advice ng local government namin para maiwasan yung mga ganyang riot or ganyang mga nangyayari is to just stay at home. Lastly, ano naman ang mensahe mo sa mga kababayan natin dito at maging dyan na rin sa Amerika? Yes, ang masasabi ko lang sa mga kababayan ko dyan sa Pilipinas, just follow what the government tells you because wala namang mawawala eh. Kasi para sa rin natin yan, for our health and safety na rin. And for the kababayan ko dito here sa US,
Even though that we're experiencing these tough times, let's keep on like, kapit-kapit lang, just follow the government and everything will fine. And yun, yun ang sinasabi ko parate, just observe social distancing but get closer to your loved ones through social media. Yes naman, I like that! Thank you, Francis! At Yes mag-iingat ka dyan, ha? Kayo rin po, mag-ingat rin po kayo dyan. Thank you! Thank you.